kami nagmamahal din. Ay mo to ay kumakwentre ano po yung wala ka journey siya ay sa marang hindi si kumakrem ko si chalan niya kabili sa nani na diba kagsindan na nila mo opinion mo wala ka na lang pa ay ko panglamdam sa ubo na may ako ng chibira ko opinion mo sa ubo na ay awan ko ba ka okay Nama saya kami ay diming sarang kami rupamani dan mabalik ay dini ay buko ko babae diming sarang kami razen ay buko pi ma diming sarang kami mamili ay chinaw lupi mari di lumang gay itong tumi pai dini lang hemba pai dini man mo ba hay rin mo macane adu ay imong ba pai dini lang hemba hay rin mo ay di bata apa wala mi destiny ratanda Bagaimana alam kalian saya tinggal di Abu di mana saya kiri mandi. Jadi mama dia kan yang macam ni tak. Aduh, kau inspiration saya mama di kami dari jauh ni aduh. Pati hari bah macam ada masih imalai bagi aduh India di platform saya ada lecture ada mayang di mana ada coaching flow di ada Manipur di ada kami di baki di mana yang kami orang kiri ada ikalay mo na hasil di gamag, ano ba, kanalay sa mga children di gamag, lupi di gamag, ano ba, center di gamag, ay nakalawa ba, panjang ba na Miss Universe Indiana. Title na si Lupi ba na, sige, mapapas na ay lako pa sa baluho sa kung na, kaya na kung sila pa ay ikaw ba yan, dami ko ang makalaga na si Oy. Hindi bang yan kung naman po punjay, ano ba, ay buko pa, babae, mga baso, hana-hana-hana nga ito na, ay bumasipaw ba, matay pang ibagi damag, ibagi damag hana-hana ito na punjay. Ano ba, journey sida nasipaw ba, ay di kachin ko nang lapo ba, kachin sinaw sipaw ba da, yung kakimbo di lakid da, sa Rambam, ma, Bangalore na ginarang yaway, ay kanda siya mayaman natin, habi nga, throughout the journey sa mo, mayaman mo po nagada resource, ano ba, Manipur Fashion Society, ano ba, mayaman mo na Manipur game, mayaman, pwede maglabot ka na bigo na, milik ako na share to ba da, Miss Universe India Organization, ang nagpapawag, even India na pa ba, sige, share masing siya na mayaman, sa Facebook to ba. So, siguro mayaman siya, ikalay iba na kasi, ano ba, sige, present Frida, sana ko na ba da, ano ba, makimasing da na yun da, ay kung na wag na ikalay iba na kasi sa support of you, ano ba, ay gusto si scenario iba na and na mayam di mo mai pa ko ubang bo sa laki ato ka na ko lepo ni kana mo kidehan na sa Kaya selfie di pa ma mahaki journey